Sa gudayan nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni paghayam tayo nga Menchie, Dear Manong Nemy. Kunada Manong Nemy nga ni tinapudno nga ayat, ket awan ti samsamiren. Tinapudno nga ayat ket managsakripisyo. Tinapudno nga ayat, oray pakatayan na. Mailaban na lakid di ket may panaknek na. Deta kinapudno ti panagayat na. Kastoy tinariknak Manong Nemy idi mariknakon ti magbagadang ayat. Mabalimat akasta ti marikna tinakariknak iti ayat. Ayat ken ayat, anya nga ta, iti banagin na. May sakmet kadagri kang kanayon na dumdungeg kanang buya kada ito nga programa, kat daawi sakmet, tapno panasakmet nga, ipaladaw kang ka Manong Nemy, dagiti detalye na. Iti pa nakaibinsa-binsa na. Kat pa-check Manong Nemy, alistumlay nga ornusen, kan na, agyamanak, iti panang urnos mo, kaniting ka panang tedbiyag, kada ito nga pakasalitaan. Ngayon sakbay nga nakrugyan, Manong Nemy kablaawang kayo, itinaragsak ang nagasat nga orasyo dita Nemars Studio. Kastamatan ka rin aming nga padag na dumdungig kanang bibuya. Ay bag, kanaragsak nga aldaw tayo amin na sa nga padag. Manong Nemy naragsak, nariingak nga pamilya. Agsipod, tadaayat itinagbaitan da papa ken ni mama, ken kastamatan kada kami agkabsat. Siyak, tinauna, ni adin ko nga June, Manong Nemy, sa nga 10 nga taon, tinagbaitan ni. So nga di may pasgayan ni June, Manong Nemy, may isa ako nakatulungan ni mama, amang ayawan kang kuana. May isa nga police officer ni Papa Manong Nemy. Ada iti operation department. So dada kita gre-raid, kada kita nasken nga ma-raid, ken so dada kita manganop, kada kita wanted, nga kriminal, wano asino man nga police character. Agdan dinamag Manong Nemy tilaing ken tured ni Papa. When? Bayat dahil nga panagdakkel mi kini June, when Manong Nemy, ado da kita'y inkwentro ang napakasungal-ngalan ni Papa, apagdandanagan ni Ma, kanawari kada kami kini June, no madamag mi, nga, ada mapaspasamak karangit, itinagbaitan Manong Nemy, dagiti police, kan kastamutin, dagiti hold-upper, wano dagiti drug lord, wano dagiti drug pushers. Agdadanag kami, nga giina Manong Nemy ken biyang miti mga karkararag. Nasabi ko ma, ta awan di dakas mapasamak ken ni Papa. Iti pa naggraduar ko iti high school Manong Nemy may saka dagiti honor roll napadayawan. Naragsakan nga rod na Papa ken ni Mama. Nastamat ka ni June iti naggraduar iti elementarya. Iti pa nag-college ko Manong Nemy adon dagiti lalaki nga agaram kanyak. Ta saan ko pa naglastog, wano pa nangilastog, adamat pamuyaak, napintasak, naisamak, nadayawak, napakumbabaak, simple akin napintas, ngayon sumat adadang at rakaran, Manong Nemy, dagiti lalaki. Ngayon awan idi Manong Nemy, ti makaitured ngo may mang pasyar kanyak dito balay. Tano addaman, ni Papa nga dagos ti mang sabat, but nga tumutin ni Papa Manong Nemy na kaya't na lang awang pa lang timang disturbukan niya. Juan, no may magparparitan ni Mama isuna. Ngawang kas mang entertain ko mga kadagiti pasangailing ang talaga natangken. Tinakam ni Papa Manong Nemy. Di nakayat nga dapay lang nga adan agaram kanyak. Di nakayat nga madanak Manong Nemy iti boyfriend kabayatan nagbasbasa. Ngayon may dinagraduara ko Manong Nemy ti college, kanadaan akong trabaho, kalpasan,
nga nirewar ko iti board ko, kat may sa akon nga registered nurse, agsaserbi ako niti ospital. Nakaragragsakak Manong Nemy, tanadabukod kun nga kwarta. Nga inaynayon ko kini mama, kadagiti ornong mi, no kasta ngagsweldo. Aging ka Manong Nemy nga dimtengen ti lalaki ti biyag ko. Emergency Manong Nemy nga pasyente. Napaltugan ka no. Uwen, may sahak kadagiti nang assist, timulong. Kalpasan nga nakalasat, iti pa na-operar na. Ken kalpasan Manong Nemy nga agpapaungar, uno kabayatan nga agpapaungar. May sahak kadagiti kang kanayan nga naka-duty nga mangsarungkar kang kuwana. Hi, nurse. Anak yo? Nana? Anak ko. May kadua nga anak ko. Babae ti inahon na. Kumusta maten? Ganda, nakasarita kita nakaturog manin. Nagasat ka buta. Nakalasat. Agasan nyo ti 5 nga balat si Marky di Bagina. Pwede bimano ti bakit Manong Nemy nga ina ti pasyente binantayak nagriing. Hi. Nurse? Yes. Siyak ni Rolly. Hi. Amok. Gabuta. Data letter R nga abbreviation dito kit Rolly. Kanta pilyedom. Sika. Menchie. Magpindas ka, Menchie. Agyamanag. Manong Nemy, di pa nagsasalita mi, siyempre sinalsud ko. No apay, kasano di pa nakapalto-paltog na. Imisim lahig Manong Nemy. Naging kembaga na, nairaman naklang iti enkwentro. Enkwentro? May saga na iti osisero. Istagayam, dadang kami ti Madina, no? Adalangarad mangigyo ng putok. Umasadag pa lang na kita biyangot. May sak ng biyangot no gasta. Manong Nemy manipod ba't idin kabayatan nagpapaungar ni Rolly. At nagigigondaway oras sa anak ka naka-duty, day off ko. Mapanak to hospital. Ay, Menchie, abad ka ng kaman naka-duty, ang naka-uniforme. Nagsarong karan ni Rolly. Uy, umbandlaw Obvious ba? Manong Nemy o gayat kagayam kat sa amon nga panunutin no naalas, di aramidem, no saan. Sa amon nga panunutin pa nga makadlaw, di pangiparik naam, iti ayat. Sa amon nga mo, gayam kat mangmangtad ka ni Timotibo. Manyar ti mabalin ko kadi sumat kayat ti pusok. Huwain Manong Nemy karbangak mo ti gayat ken paayat sang kadi. Naging ka Manong Nemy nga dirumara ni Rolly iti hospital. Mawaling ka di ka umay kanto pasyari di balayo. Ay saan? Abay. Awampe ti pinalubusan ni Papa. Nga, imay ng pasyar kanyak. Baka idiag basbasa ka pa lang. Baka itang adamat sikoron. Nauyo nga ni Papa. Ipakadakto pa lang muna. Tanuwon ko na. Agad mabaling ko itong ipakamuking ka nga. Mabaling mo itong may magpasaranyak. Sino nga ni Papang mo? Pulis. Hay, sumulagayam. Abay, kabuting mo ti pulis? Hamit ka di ha? Sa bagay, daman dito sa hospital nga mo ikaw pampasyarang yung kano ko ha. Naalak mo din cellphone number mo. Inakasap na mo din ti panag-friend request ko ti Facebook. Alis to lang di communication ta. Nga hapi nga ramidam di kasi Rolly. Uno amin ka di nga kursunada mga babae kat asidig ti communication nyo. Ito lang ang kursunada ake. Sikapay lang, Menchie. Bula. Manong Nemy, ato na gini kundaway nga umay na dagasen
ni Rolly dito yung hospital no amunan nga off-duty ak. Ipakadak bento ka kada papaki ni mama ang itawag ko sa cellphone Manong Nemy nga maladawak nga gawid. Aging nga makadlawan da papaki ni mama. Pinagpudnudak. At ka din na nagpitikan tapuso mi ha. Pa. No, idik basbasa ka kat talaga nga paritan da ka. Ngam kadag ito'y agad. Panahon siguro ni iha. Hanggang baka nasapa pa lang. Pa, numadaan akong di boyfriend, sama din sige ang agasawaan. Tama. Hanggang piliem na sinunod pa kaasawaan. Talaga hanggang pa nga piliem. Siyempre, hanggang po tayo pagpidikan tapusong, tapusong ti paturayan. Usanam na panunot mo iya. Uwan papa, awan pagdanagan nyo. Anang amin ti kaya tiyog baling nga manugang. Tay, nasingpet, siyempre. Respetar natin kinamabaim. Nadungo na pateg, manang ipateg, kakas kanyak. Kasi ito parang ipatpateg diyo, parang ipatpateg ko, kinimamangyo. Hani, makita mo ti, ususto ako nada. Awang gayang papa. Hanggang ka din nag-chichiks. Manong Nemy sang simong bat ni papa. Kinita na ni mama. Mama, si kaman ti pagsaludsudak. Awan ti chicks ti papa. Ay, apo. Rigad lang ta sa asawi ha. Awan mi ha. Depende jay. Mangdala. Anya ti kayo sa papa. Depende jay mangdala. Hamot nga nagsangsangit ni mamangyo. Tapos na rikas takit masaksaktan ko ma. Di kayo maawatan mo pa. Ay hamon ng untunan tayo si Menchie. No talaga hasamo ko maawatan. Yan nga may di pa nagawat ko Manong Nemy. Iti kasto yung kinagwapo, kinataraki ni Papa Manong Nemy. Macho, pulis nga rod. Ada aramid na. Hanggang saan siguro nga seryoso? Sana kas kanila duma Manong Nemy kabaylandang isukat ti pamilya daga pulayan ti maysa wano dua babae. Manong Nemy pinarigat ko ni Rolly. Parang sintir ko no talaga nga naanos. Ang nga Manong Nemy nginaklon ko ti panagayat na. Kahit kastaw na itiragsak na Manong Nemy ng orel na palagto. Nagyaman ak Menchie. At least, naka-oray ako. Naka-ananos kami eh. Among di kita duma, makabulan na bayakin ko na niya. Kasi ka makatawan. Nabudno kami di panagayat ko ka. Kahit di kita duma babae ang kanabudno. Oo, matpay sa bali ka babae. Kahit awan sa bali. Dito nga kinagwapo, Rolly. Awang kayo. Diyak pinasaludsod. Makatawanan. Tiyan niya. Anak trabaho. Apeng hindi napaltugan ka unam kat may sakalang ka na kiti ususero nga napan ng buya ti madamang enkwentro. Kat may saka ka na kiti na malas ka na napatangan nga nagdiswan ti bala. May sakang ahente. Ahente? Iti agas? Iti insurance? Basta ahente. Sa bagay, no ahente ka talaga iti insurance ka talaga nga adot maalukoy mo. Taapay. Siyempre, gabutan na piksa ti sex appeal ko. Ngaisot na kaya tam kanyak. Lastog ka. Habang kinadalnag. Manong Nemy, adda nagiti gondaway masang patak ni mama. Nakaslamatan dalagan. Ma, ada ka di problema? Awan. Anong nga ron? Sabat ka dati ang stoy.
Ada ka din chicks ni daddy nga talaga, ani papa nga talaga. Kat nagseryoson, panawan na tayon. Kang ganawin nga makaawat ni papangyo ti death threat. Iti telepono. Iti cellphone na. Itaw-tawag na, itetext kang kuha na. Kanyak. Itapay. Kabaybayagan ni papa. Nga dati serbisyo. Itakadipay lang. Nabayagan ni hangam na karo ka rin ito'y. Kat kahit ko kung mga gritiro na papang mo. Hindi na kaya na pulos. Nasapa mo't pala nga pa nagretiro na pa mama. Ubing matmay ni papa. Di mo maawatan tirik na kakasawa ni papang mo. No da kayo di makaawat ni death threat. Mabaling kayo mat nagbuting siguro. Adun digit na papatay ni papang iyo. Kita nga bali at digit ay bad elements. Pag aramatin na lang ti pagrebengan na mama. Sa nga mako ng kriminal so na. Kahit ko mga agritiron, tulungan da ka ni John, tapos naligas na kita, agrito rin so na. Pinatas mabiyata kinasarita ka ni John ni Papa Manong Nemy, binili na kayo siguro ni Mamangyo, tapos naligas na kita, alukoyan dak. Pa, nakapagreduarak mo din. Siya akong di mangtulong ka ni John para ti panagbasa na. Kan okay mati mawa ti business na simple nga small business na kumit kita mo na nang ortubrak ton di tumaray kay tumutin na politiko iti lugar to baring barangay kapitan sa ito sumaring nga konsehal iti ili adu mati kasta nagretiro. Okay. Resultat pa lang dito nga, madamay ita nga kaso, nasangsangwag. Papa? No, malpas lagi dito nga misyon kon. Wala, mapatgan itong tikid daw yun. Peso, papa? Oh, yeah, sabi ka din nga saan. No, may katin nga man na panagdandanag yun. Kaya man nagpapa, maragsakin lagi ni mama. Kalpasan, di makalawas Manong Nemy, si magpatak dito balay, manipod di pa nag-duty. Saan nga timawag ni Rolly, diya ka mo no apay, busy nga tama itrabaho na. Saan kam ita nga nag-date. Dili na karagragsak ni Papa Manong Nemy, nakaragragsak met ni Mama ori ni June. Abay, ada ba, naimbagadamag pa? Kalpasan ti mission ko. Kahit ito nabigat, ag-celebrar tayo. Talagang celebrar kayo kay ni Mama. Gapo to wedding anniversary yo. Ngayon, kading-kadi ko ni Mamangyo. Early retire ako. Ha? Agretiro kayo nga talaga, Papa. Tapno saan nga madandanagan ni mamang mo. Tulungan ko ni tinegosyo na. Nalawo matitalikod ti balay. Mamanak ba ito nagtaragan ti dingwen? Manipod iti pulis, nagbalin nga. Nagtaragan lang ti dingwen. Liman yan, Manong Nemy. Nagsakit nga nagsaem. Tisim marunong nga napasama. No kano pa'y Manong Nemy nga dikli ka ni Papa. Tipagad. Tibak ipasungal-ngal. Iti pa nakipasungal-ngal na. Kadang itirangat. Ta saan to kuman nga pulis. Ngayon kadiding aldaw nga anibersaryo Manong Nemy. Tikalisa da mamaki ni Papa. Iti beach nga mismo, tanapang kam nagpipiknik. Nakaragragsak kami, Manong Nemy. Nakaragragsak ni Mama. Nakaragragsak ni June. Nakaragragsak kami. Iti may isa nga open shed, Manong Nemy. Sadya kami, nakasaganan di kiti makan, madamat pa nagtuntunod da papakin ni Mama, iti barbecue, kanda dumapay ginatang da nga matuno, nga masidagan, mapulutan. Ada nalipatak nga inala iti ban nga nagluganan mi tadal kami sariling ban. Napanak iti ban
Tapos niyakalan tinalipatak. Idi tapag isungang lukatak tiban Manong Nemy. Idi makanganga kiti nagpigsak na lubuong. Iti mismo nga open shed nga ayan Manong Nemy da papa mama kani John. Isot pimutokan tinakapigpig sa nga putok. Parang kasla bomba Manong Nemy. Di mo pa nagagtarahin nga mapantayan da Manong Nemy nakita ko nung anya tilangan ni mama. Ni John. Ngawanan ti agnas da taarig na napirsa-pirsa pen. Ti bagida. Di kita itayan ni Papa Manong Nemy pati isuna. Nagdardara Manong Nemy. Nagkikisak nagpaaraya ta. Ay nga idimteng iti ambulansya kan iti pulis nga kaadwa Manong Nemy ni Papa. Nagsakit Manong Nemy ta dead on spot na mama ken ni John. Ken 50-50 ti kasasad ni Papa Manong Nemy. Kaslakit kumit idin ti matay Manong Nemy idi nang naroon na lang arudan, hindi talaga nga marigatan da nga mga ispal nga mangagaw. Magsilpo ti biyag ni Papa. Nangamat na dito nga trahedya. Nakunak Manong Nemy. Nga daag nga karkararag. Ang awanin da mamakan ni John. Saan nyo kumairamraman na pati ni Papa? Lord, kad mapukaw ko. Ano kahit asawan da ito asino, nagiti kriminal. Nagiti gatak, kabusor ni Papa. Ilocano pa yung agritiro ni Papa, kasto matanda na masamak ka na kami apay. Nagsakit Manong Nemy, nagsasay mapasama. Papagayam tayo ito itultuloy nga ibasa, ito surat, ipagkasalitaan ni pagayam tayo nga Menchie. Ito ano yung baga dito ito address na ilingad na klatan ko na. Kaya, diyan mo nun ito nakapasamakan dito yung pakasalitaan ngayon po rin na. Hindi ito itultuloy kaya namuan sa dinong pagtungpalan ito yung pakasalitaan papagayam eh. Hindi nga rin ituloy papagayam nga ibasa ito surat, ipagkasalitaan ni pagayam tayo nga Menchie. Amuin tayo noon niya sumaroon ng pasama. Kaya, Elis nagagutan, happy watching. Diyos na Tibidad Asidon, meron na pa kundudang ni Tess Aquino Gaspar ken ni Lolita Sabados. Ituloy tayo nga ibasa, papagayami, di pagkasalitaan ni Menchie. Nagsakit nga talaga Manong Nemy. Kaslasang ko nga buong iladawan, no kasano, ano mabalin na ako makitsak kayat. Nga kitain no anya itan tila nga, damamakin ni John, Manong Nemy, tikadada ni Tilungon. Yung maglaki din ta ado, di kakabagyan mi, nga nasyaat, kan naanos, kabagyan mi ti mother's side, kan father's side. Di kagayam mi, di makamamu ka na kami, di mangisaksakit ka na kami, di natultulungan mi. Nakabayatan di man sayag Manong Nemy hadda ni Papa. Di pagkamanak kad nalasat na ni patay. Hadda Manong Nemy di ospital. Nga ori kayat na kumamat Manong Nemy iti rumuar di ospital tapno umay makiandingay. Emsa nga palubusan di kiti doktor. Kan talaga nga kasap di nakabailan pa ilahing Manong Nemy. At nang bakit di kumasaan pa ilang nga maitabon ti bangkay di kiti duwad na mamakin ni John. Samat nga rin nga mabalin Manong Nemy. Papa, sarong karang tulangan ida. Iti tanamda. Papa, madandanagan na urida kayo dito kat nakalasat kayon. Yung saan pala nga talaga tiga sa sadyo.
Siguro maamon dagiti kabusoryo. Dagiti napasaktan nyo. Dagiti mangbalbales kada kayo. Nga nakalasat kayo. Ang mga rami dati pamuspusan kat sarkan dati ospital. Sa nga bali na. Tado mo dagiti pulis nga nakabantay kanya. Ng madama dagiti gundaway. Masukalak na maturog na papa. Mga sinapot Diyos. Nasakit din na masama ka na. Kaya kahit kumano siyak din ang tayo nga dagiti na. Ni mamang mo kanti kapsat mo. Da kayo matlang din ang magbaga pa. Nga noon yaman tinekari. Kaya suti mo pasamat. Nga naikari. Nga may sakripisyo di biyag di inam kanti ading mo. Gaputi pungtot, trungsot. Dagi di man nagdagdags kanyak. Habi nga sang siyak. Apagin ranada ito da itang aldaw. Habi nga sandak ko nga pinaltupaltugan. Nga sisiyak lang. Nga awan tiniramraman. Papa. Yung maglagid din awang ka ito da itang nga kanito. Siguro papa ka talaga nga naikari nga sana ka man ano. At nalipatak itiban nga inala. Pag-iso nga. Lukatak tiban. Tapno alag ko man tinalipatak ng gamit ko. Hindi mapasamak ti amin. Nasiputak yung naladawan ti amin. Aga po iti baybay, aga po iti danom. Tinang banat kada kami. Grenade Lancer tinaramat da. Manong Nemy kadagita panawan kasapulak kumamit ni Ruli imjak ka mo no apay jak matawagan. Hoy. Nga may di may itabo ng tibang kahit da mama kaya tikabsat ko Manong Nemy. Ison ti pa nagpakita na. Condolence. Abay ita ka lang. Tawag-tawagan ka. I'm sorry. Adak sa Mindanao. Ha? Gaboy iti trabaho. Nakadano ng Mindanao. Idi lang kalman nga si Mang Petak. Umay ko mga dagos ng nabanong kakitipiyahe. Isungin ka din kung itala nga tabon. Ni babang mo. Agpapaungar pa ilahin ito ospital. Kaya kahit na kumang isot na tayo, ngamda mamakin ni June. Uray niya ti, mapaspasamak, kaya tayo manuno saan, isot na ikari. Di ba? Kas kanya kini, 5 bahala siya mo nagtibagi, di ba? Ngayon nakalasak pa ilahin. Awang kas ti mga hoti kinapod no, Menchie. Sa bale. Kabayatan nga, agsasagaba ka. At tuya ka mangliliwakan ka. Kabayatan nga ni papag mo. Iti ospital. At tuyak. Nagsubliak tumadlangin ng duty. Iso na lang ta. Saan nga ti ospital nga pagtrabaho ak tinakakompahinan ni papa. Hindi, sublatan ka mo pa nagbantay ka ni papang mo. Rolly, di na ba yung mga boyfriend ko eh. Hindi iyabaw mo nagitan. Tsaka mo, sa balin ito nagundaw yung pagsalitaan tayo ng abanan. Abi kami nga dinakayat niya mo. Tsaka mo eh. Abi nga di mo amo. Kasla, mambutengak. Ibagag to ba ni papa? Nga dan nobyo. Ibakdar kong to palagi muna keng kuhanan no. Kaya't nang amo ka, keng kuhanan.
Manong Nemy, iti makaruwaran ni Papa, Manong Nemy, iti hospital. Nagina, ito'y balay, iti makalawas. Kalpasan na. Nagsubli akon, iti jotik. Tapno ipailyon, ti panag-retiro, Papa. I'm sorry, anak. May postpone ti panag-retiro. Sakapay, Papa. Kahit kung sa pulen na mismo, di kiti ng papatay ti inam, ken ti kapsat mo. Ako rin saan nga may kanyak na ito nga mission. Ano ba kita? Urek tignay kasi siyak. Papa, amangan no adad nga dagas ti mapasama kita kayo. Kimatlayang di saan nga mabales. Aramatin nyo ka, di na polisyo, tipat makabales kayo. Saan nakmabaling ati pa ini, ha? Talaga ka rin, paramidig ti amin. Ingkarik iti bagik. Nasaan to sumardeng, aging gangadyak maripog, dahil ang kanakala sindikato. Sindikato iti droga? Siya pikang runa na papasulan da. No apay na tiliw, nga naibalod ti kang runaan nga boss da. Dagkala sindikato dito, Papa, agritiro kay laengen. Kahit yung ka di nga siya laengen ti mabati. No kasi mo lang ti ibagbagayo. Kahit ko, nasakbay nga, adamad-dagay sa mapasamak kada kayo manen. Kahit ko tagsimpan. Kahit kung tag-asawa pa. Nag-asawa ka? Ano? Ako pa'y boyfriend mo? Ada boyfriend ko pa. So, dandanin ito atawin. Ay, dandanin makasawin nga may kaduan itong atawinin nga sipot na gamamu kami ta makatawin sakbing inaklot ko iso na. Sino? Kaya mamukto ka na kayo. Tun ka, no? Ipakamukto ka na kayo, Papa. Ha? Sige, iyam amom, takilatisek no sinureta. Papa, dahil ka din nagpili. Basta. Sige pa, pagsalitaan minto ka ni Rolly. Rolly, uwan pa. Rolly, uwan pa. Ada picture na kang ka? Alam ni Papa. Alam, sige, hano ko nagawid. Mapano ko nag-duty. Ipakamuntol ako kanyak. Nindun ka anong yan, maumong kanyak dahil ang Rolly. Manong Nemy, napagsalita mi dahil takin ni Rolly. Aging gangin ni schedule min, Manong Nemy. Di pa nangyay amok kang kuhana. Wen, indranak, Manong Nemy nga birthday ko. Tapos hindi kasi tagatawan, ado nga rin ni Papa. Simple lang, Manong Nemy nga paalak. Pasit lang, nagiti inimbitarak. Nagiti padak na nurse ka sa naka-duty. Manong Nemy, nagiti karubaming kakabagyan. Simple lang. Aging ka, Manong Nemy, kabayatan ti Pasken. Sa dinutayan, tigayaw mo kanya. Dandanin pa. Mabuting samit. Umay. Kapag umay nagkablaawan, kung umay makipaala. Aging ka, dintingan ni Rolly, Manong Nemy, nga sang-sangon mat ni Papa, nagiti pada na nga pulis, nga giinom da, pupulutan. Aging ka, sinabot ko ni Rolly. Hay, Megan, ay ni Papa mo. At di ay likod, nagkagiinom da ka na pada na nga pulis. Agtaros ta sa jay, ano, ang kaya ba ni Sona? Dito, agtaros ta sa jay. Dabang nga di manon Manong Nemy tilikod nga ayan dagiti da Papa kaduwa na dagiti talo wano patpay nga pada na nga pulis nga giinom. Pa, eto yan. Di boyfriend ko ni Rolly. Rolly ni Papa.
Diyan mo Manong Nemy takasla. Naklaat ni Papa. Tadimat makapagtimak. E din to tayo masadeg ni Rolling as laon ng yaman na Manong Nemy nga nangyawa ti dakulap na. Agyaman nak. Ti panangawat yung kanyak, Sarge. Nagtuko ka. Uminom ka. Ay, iha. Kaduami dito ni Rolly, ha? Entertain na mga bisita. Awan pagdanagam. Amo naman tuminom dito, eh. Awan ti problema nga rin, Papa. Ano kasta? Ala, basta entertain na gaduam nga. Daduma pa ka sa ngailin. Numanin sumiri pakita ayanda, Manong Nemy, nagkaabay da papake ni Rolly. Adagigaman ni Rolly nga baso, adanagyan ng jak penakita ng tangwab na. Hangat ako mininom ni Rolly. Haging ka, tinaudi Manong Nemy nga papangko si ayanda, tapos namang teda kiti pulutan. Super lang tinagyan di baso ni Rolly. Alagayam kaya tuminom dito, nobyom. Saan nga lalaki dito? Abi ngamin di mo pagustuhan ni Papa, Rolly. Ada sakit kong ulcer eh. Makapadakas kanyak dito. Hindi, agtumaragan to. Sige, sarahan to. Nga bali ang sakit na tibuksit ko. Basta agad eh, inumag dito. Itay pa yung lain, nagmaumawan ko. Rata na yun ta. Sunan to ito, sir. Sarge, saan eh? Gusto dito yun. Manong Nemy, nalagsaka kiti nga rabi nga birthday ko. Tapos siyempre, aduli kiti man ang kablaw kanyak, kiti agpakada ni Rolly. Pinanawak latan da papang mo. Pinakon, ada tawag ni mama kanyak. Kabay lang balag drive. Nadya mo dati tinilumong ko. Ada talaga ulcer mo? Awan, ngam ko nakladay dyan kini papang mo. Na talaga sana ko mininom. Pinagusto ka lang papang mo. Agam mo kayo kani Papa? Siya sino kumatisaan ang makamamuking kuhanan? Nalaing ang pulis. Kaya mama muna ka dati? Baliwan na ito na pagsalitaan di amin. Basta orian niya man ti mapaspasamak. Ay-ayatenka. Kat nakasagana ka mangilaban ti panakit ko ken ka, Menchie. Manong Nemy, iri awanin digiti sa nga ili katlagdak na kamin ka ni Papa itadari ito'y balay. Medyo talaga narik na ni Papa Manong Nemy tinom na. Pa? Kabailan nyo bailan sumrak na sila dyo. Sabi ko mga jack kabailan. Pulis na ito eh. Pa, anak makunayo ka ni Rolly. Kaya't mo kadikitan ng isot pa nagsalita ta. May pangkip kang kuwan. Ada inom ko. Baka ada nga nabara tiriknak. Di baga keng ka. Alipatan mo na dyan nga Rolly. Papa, jakayat nga isot agbalin nga asawam. Jakayat nga isot agbalin nga manugang ko. Among ka di. No awal na nagigit sa nga ilitay. Pinarpar ko kumantiro pa na. Papa, abay nga saan nyo kayat ni Rolly? Apay, tiyak kayat. So itamid laing. Tawagam ni Rolly kahit ibagam ngagsina kayon. Mabahasan ko haramidin data. Tiyak haramidin. Kapag ibat-patag ko ni Rolly. Uri saan nyo kayat? Uri paritan dak. Saan ka maparitan, Papa? Uray niya't mapaspasamak. Nagsagana ka mangilaban pa nagayat ko kini Rolly. Saan nga mabaling nga paritan da? Ipat-patag ko kin, ipat-patag na. Ngimi
amin papapilit na lata Manong Nemy, ninayunan na pahit, inom na, kaslaarig na nagbabartekan na kon Manong Nemy. At tiladan na gini may bagbagan. Kapos siguro ti bartek. Manong Nemy, today di nga nabi, tinawagak ni Rolly. Si Mungbat. Hello, Rolly. No, anak na pasama. Abi, isang sangit ka. Ibilbilin ni Papa Kanyak. Ngalipatin ka. Di na kano kayat. Nga si katagbaling na asawak. Di na kano kayat. Nga si katagbaling na manugang na. Kastao na iti pungtot na. Nga arig na laingan nga. Dangran na. Nga pinagbabartikan na. Birthday mo pa eh. Igluko mo ni Sargento. Rolly, mga alak terwatek. Umaek dito. Menchie, when? Dito'y balay? Isa din tayo ti balay iyo umayak. Kuha, nabibinas lang nga rodan no. Urayan nak dito, ito may kalahin. Ha? When? Urayan nak, ito may kalahin. Papagayam aping nga tangahan nga kayat ni Sargento nga ama ni Menchie ni Rolly. Aping nga ta. Agam amuda nga ta dagito nga dati. And then no madamdama papagayam amunta ito no sa dino ti pagtungpalan dahito ipakasalitaan ni pagayam ito nga Menchie. Yan nga rin ituloy papagayam nga ibasa dito surat ti pakasalitaan ni Menchie. Manong Nemy, imay na talaga inala ni Rolly dito balay. At na panagked-ked ko na maminsan. Takasla pa ng panangloko, ng pananglipot, panang traidor, kaya di pa pati amin. Panawag ng may sa na Bartek. Kasano na damang raot ti balay mi. Ngayon ko naman ni Rolly. Awan di pa ka nanonood to eh. Saan nga basta may manaotin dito eh. Kan direhas mo ti balayo. Kan sakbayang mas ganda, makaputan ti mapang mo. Dan. Kakaiso na nga birthday ko. Pinagsagit na ni Papa. Iso nga rod nga tuyak, mga gasten niya, mga sakit ng hariknam. Let's go. Ngayon papananta. Iti hotel. Manong Nemy si Muro taki ni Rolly. Birthday ko eh. Binaliw mo sinilbaran ti birthday ko Manong Nemy. Iti kaadami iti may sa kwarto, iti may sa hotel. Sa lata nga magkat Manong Nemy, iti sakit tinaakam ko kini Papa. Iti sa na inugot nga ni Rolly, iti ayatek. Iti pa nangibilin na Manong Nemy, nga lipatek suna magkisinakang kuhana. Ngayon minaramid amin ni Rolly na pamuspusan ta tumaikat data nga pampanunutig. Babayin ka dagit na irod nga rakop na kaniyak. Babayin ka dagit na barang agek na Manong Nemy. Hindi pa nakariing tiriknak. Uwen Manong Nemy. Hindi pa nakariing ang tiriknak kadagit i-apros ka rakop ka na agek ni Rolly kaniyak. Nalipata konti problema. Happy birthday, sweetheart. Thank you, Rolly. Dito di kararagsakan na birthday ko. Mabalimit siguro ya. Naman pa yung samon nga panunutan pa ni Papang mo. Awan di sa bali, panunutan mo sa nga siyak. Sikakin siya. I love you. Oresan nakakayat ni Papa. Nakasaganak. Makipin na tayo kang kuwana. Ha? Nag-draw kami. Apay di nga trasak ko ma. Apay ko mga draw kayo. Nukarita nak ti draw. Ang mga nukarita nak, no, mapatay nak. May kasar mo ti anak ko. No sikat matay, di. Awan ti mga kasar kayong kuhan ako na. Tula pang panunod. Talagang kakading agaramat ti paltog. Ako pa.
Rolly, sige, saan nga so pwede panunutan kapag salitaan ta? Ituloy tanti amin. Oh, you're so beautiful. Nagbanglong ka, Menchie. Nagbalinan nga umel dagiti bibig mi, Manong Nemy, idagla ng damanan. Kadidi sina dagiti bibig mi, kata lailuin na agkan na tinaduma-duma apasat ti bagik ni Rolly. Dududulaengen Manong Nemy nga letra at amok nga ibalikas. Tilaengen, kan, Manong Nemy. Nagbabas kami tiragsak ka ni Rolly di nga nagpatnag Manong Nemy. Kami di kabigatan na matlayang hindi advice na agsubliak matlayang di balay. Kung akmalano, isang pat na kong di balay yo. Sana kasto yung wakas. Ikasar ka naman lang. Siyempre. Kasi nung ano dun kuskus din itultuloy ni Papa. May baga nang alipatan ka. Talipatan nak. Sana. Ibaga nang isina ka. Taisina nak. Sana. May baga nang adaywan ka. Tadaywan nak. Di namat makitkita ang sisinarang ta. No, may kadagasan sa J hospital nga paggagoburam. Malaksid si Iman na ta. Nukas pagadagan ta masiin na ta nga rod. Teko na akon. No, draw ko na. Diag-draw kami. Pwede sumang petak dito balay Manong Nemy nakarubwatan ni Papa. Nagkapuam. Nabanak nagpalabas ti Rabi, mitayan ti gayem ko, pa? Ano dahil ta? Gamit ko nga nalipatak iti anda Menchie nga gayem ko. Nagululbod ka. Saan pa? Kung nakalano, pinanawan na kon. Kung nakalano, nakitaray ka ni Rolly. Pa? Kahit kumit lang palubusan na kang tumitlaing. Saan kayo nga palubusan? Idean niya rason pa. Mabiglang. Balian rin pagsalita, maladaw akon. Manong Nemy nagbalil nga busy ni Papa. Talagin siya marsarunong nga aldaw. Gamot na kalayon nga da operasyon da. Kanorin ni Rolly Manong Nemy. Natawagak. Baliwan na ito tagsarita. Gamot na anda na patig obrahig. Saan ka ibaga naman ang Nemy? Iyapay nga ta. Naku, nagtinakan ko. Makabulan, maminsan naklango may sarungkaran. Gumangganat pa'y. Kahit ka lang makita. Musta? Stoy. Baliwan na ito magsarita ha. Baliwan na ito tagdate. Saan kita? 2 bulan Manong Nemy kasi dito mapaspasamag. Kaya balawak. Naglaingan. Nadelayak nga talaang? Ano masigugak? Naglaingan ni Rolly. Nakakala ka sigod. Ang Diyos ko. Kasano na itultuloy ni Papa nga? Manong Nemy tap na mapaniknig ka gimata nga iti pregnancy test tube kat positive nga talaga. Yung tawag ko nga dagos Manong Nemy kini Rolly. Rolly? Masikugat. Ha? Naglaing ako. Nalaing ka? O nalaing tanga doa? Nalaing tanga doa. Okay. Isa tanga routine. Balbali nga pa nagsangumi kini Papang mo. Tapos nung dikas takit. Jaya konti. Panagkalay sa ta. Umanugot nga ta ni Papa. Di ba dasa mi tagdraw? Ang kaya kang kanahan ka sa pagbagam.
Manong Nemy kinasaritak ni Papa. Ha? Intunday opyo. Siyempre ada kayo ito balay. Ito mo na, sa tinong kumat papanak, no saan ka dati ito balay. So na nga rin ang pangata konti, panagtarakin ko titingwan dito likod. Tayo sunod ubrayo, nagritiro kayo. Diyan mo no, manupay na tawan. Hindi mo't Papa. Ken, pasensya ka niya, no? So katakadagos ni Mamim. Ora akong pa'y dumatawan. Kaya Diyos, asawan? Mga asawa kayo? Mga asawa kayo, pa'y? Ubinga ka, pa'y. Sa pulak. Kanadan. Pa, agtulag tangarun. Umuno na kayo ang kasar sakto sumaruno. Umuno sakto muna sakbay ta kayo. Una mabalin siguro ti double wedding. Nagasawa kan? Iso ko matibag kada kayo eh. O may dito balay ni Rolly. Kaya pakadamitin panagkasat mi. Tsak kalimot ko na kang isina mo na dyan ang tao. Papauraan niya taramidin nyo. Nakaschedule lang umay ni Rolly. Ito ng day off. Day off yun, day off ko. Sige. Ayaba. Tekak kondisyon ti loko. Nalalay nga ta pumaltugim siya. Papa? Nung mapapatay na, may kalay sana ka. Kasi nung pa yung may kilasan kung mapapatay na kayo, agbalin na ng kriminal, di maibalod. Yung nasod mapapatay ko. Awan ti mahangasawa ka. Papa, ano namin ito saan yung pangayatan ka ni Rolly? Manong Nemy si tutured ni Rolly nga imay. Hindi makita ni Papa ni Rolly Manong Nemy sumsumgad dagi di matana. Nakatugaw Manong Nemy ni Papa itilamisaan. Hindi umasadig ni Rolly kang kuhana. Saan ka umasadig? Ditam lang. Sarento. Kaya nagtugaw ka. Iti bangir. Iti batog ko. Ito ang tutalamisan. Sarento. Agtungpal ka! Rolly, agtungpal ka amin kining Papa. Ita. Makitang tayo to'y? Among noan niya tayo to'y? Amok sarento, paltog. Nangito ka tagat paltog mo? Imbadag di klatsbag ko yung kotsek. Pues, duwaman ti paltog ko. Pabulod ko kayong nga rito mesa. Alayam. Papa, ano taramidan nyo? Saan ka ano kasta, Papa? Dahil dumato sa rek. Dahil ang paltog to sa rem. Tumakder ka, tumakdera. Nung mapapatay na may kasarmutan ako. Nung sikat mapapatay ko, awanti kasartian ako. Nagtungpal ni Rolly Manong Nemy kiti makderda pidotem dahil nga paltog. Diyak kayo na pidudan sa reto. No di mo pidudan, matay ka nga awan laban mo. Sige. Patayin na, gusto ko lang. At tangin kat. Kat! Agpapapatayak ti tao nga awan laban na? Sigan sa tikas ta. Ori nakatalikod kat paltugam ti kalaban mo. Diba? Kahit mo lang magunod, ti kwarta nga na ipatong ti ulo, ti kriminal nga wanted.
Papa, ano tayo magbakayo? Pidoten. Kasalak na ibang tibiyag mo, Rolly. No di mo kaya pidoten ka talagang papatayan ka. Manong Nemy, sanggak tibagik. Iti yan ni Rolly. Napapatayan yun ni Rolly, Papa. Iramandak. Ang raman ti apo ko yun, iti tiyan ko. Manong Nemy, nakigtot ni Papa. Ngata ko lang. Masikugak, Papa. Duha bola na. Iso ko matigayat mga ipundok ka ni Rolly. Tanas kan ngay kasarnak ka pata masikugak ko. Tawatin mi ko matipapalubos mo tapnong kasar kami ni Rolly. Nagloko kayo na pahadyang ipag-asigod. Papa, kanipag ko nga sigod ka masikog ka, ah? Oy, Rolly, Sarento, ikasar mo ti anak ko. Talagang ikasar ko, Sarento. Pagpaiso ka dito na yun, Papa. Pagpaiso ka dito na ngayon ko. Ikasar mo. Eh, abam dito, di kita nagkandak yung katapagsaritaan tayo kay schedule pa ng kasaryo. Papa, kaya manang Papa. Nang dadaras nga roda ni Rolly Manong Nemy, nga napan ni Balayda, tapos nagkasakit kakuyog na, hindi kiti parents na. Papa? Apa yung sangkamit lang nga naragsak na desisyon nyo? Wala ka lang mapilpilit. Tsak kaya't ngayon pas ngayon mo tanak mo hawanan ti ama. Gusto nga saan nyo ang pinatay ni Rolly? Diyan kami kaya't nga maipada kayo, hindi pamilyar tayo. Nandito kayo Diyosawan pa. Nagasaga nakakadi nga kaskin ni mamang mo ang giptor, tiyan niya man na panagdadanan. Magkiasawa ka kaskin ni Rolly. Kayo Diyosawan, pulis mat ni Rolly? Pulis. Sunarang tayo. Secretary dyan. Mapilpili lang ng demisyon na. Hinapagad kas kanyak. Gapot ang makakaawat met the threat ni Rolly. Iba't patag ko iso na Papa. Pulis man mo no sino. Napagad man di trabaho no ni sino. Kasmat ka rin di Mama. Iso nga rin nga Jack kayat. Pwede yung mga mong kanyak talagang saan ko kayat. Nagsipot na Jack kayat. Hangagdadanag kang tumit. Nada iso na operasyon. Jack kayat na may pata ka. Kinimamang mo. Papa, handa kayo matlan ribagan o niyaman tinaikarikat na ikari. Naikari nga da kami kiniroli. Taore ang yaman profesyon, trabaho tibay sa katao. No talaga na ito, di nga di papatay na. Matayan sa kani. Iba't patig ko ni Rolly, Papa. Sige, sana ko na kumontra. Edit agreeing Manong Nemy ti cellphone ni Papa. Hello? Ano? Pa, sino dito? Ni Risa. Sino nga Risa, Papa? Di may kaduang inam. Tapay pa. At dadakano dito sa akong ti balay. Abay, sino kaduwa na? Kaduwa na kano ni Papang na. Tapay may dito eh. Isodan na kita may kan sumamat ta. Manong Nemy, kataeb ko ni Risa. Papa, iso ka di tagbaling nga inak. May kaduang inak. Kataeb ko lang ah. Kaya na kumatinam na mayang sa pulit. Kataeb di mamang mo. Hello sir. Hello. Sarento. May kami sa namuak
Nga rato yung anak ko kat masikog kat sikat yaman. Iso nga kasar mo. Arik na daw, sir. Apay ka din saan. Mamasama ka din double wedding. Agkasar mo dito anak ko. Iso na ito mga sawakin ko na. Ni Rolly. Wan, sir. Gusto niya. Ito talaga, ha? Mahilig ti pulis na di asawa. Mahilig mo pulis na anak mo. Manong Nemy, dito'y ko nga naamuan. General Kaya, Manong Nemy, tagbaling nga katugangan ni Papa. Nakalalain kayo, Papa? Ay, nakakubing, di asawayo, di asawain nyo. Sige. Pagsakitaan tayo nga rodan ti amin, ha? Masapol ka din ang double wedding, ma, pa? Yes, tapos na kita. Makamenos sa tipaggastos. Manong Nemy na ang road ti double wedding kada kami. Ni Papa, kastamatan ka ni Risa, ni Rolly kan siyak, Manong Nemy, na indaklan din nga parambak, kabutan ng gato ti tao. Edi agasa, malpasan ti kalaysa, Manong Nemy, siyempre, ninyawid na ni Rolly. Inyawid met, Manong Nemy ni Papa, ni Risa. Ngayon kinagayat ko, Manong Nemy, ti makipagnaed ka ni Papa, no mabalila ko ma. Kunabit ni Papa, Manong Nemy, nga iso damit lang tagnaed iti family house mi. Gamgabot na lawa, Manong Nemy, ti lute, nang ipatagdar kami ka ni Rolly, ti abay, ti balay. Nagretiron, Manong Nemy ni Papa, idinto tayong tultuloy ni Rolly, ti trabaho na. Impasangay ko ti anak ko, Manong Nemy, inaunang anak ko, Rolly Jr. May sapay, kalpasan ti doa nga tawon, Manong Nemy, ni Angel. Wen, Manong Nemy, tanda ni kam lagid-gidan, sa lang at bulan, Manong Nemy. Na masikugak maten ni Risa, ni stepmother ko. Papa, di ko na yun, magilumba kayo kada kami kini Rolly. Baka no talon to ta anak mi ket talon to meten ka digiti anak yo ket kakabsat ko. Gusto na tadwa babae ken lalaki. Gusto na meten tadwa. May sakano pa ko na ni Rolly. Manipod idin, Manong Nemy, awo meten dimdim pa nga trahedya una pagkad. No pay nagtultuloy na matlata ti panakaawat. Panagawat, Manong Nemy, ni Rolly ka digiti death threat. Ngam naanad na sawag. Akas man iti kinaanad ko, iti panagjutik, tamang kunak no siyak. Iti pagbalsan, dagiti masaksaktan no, maululila ni Rolly. Manong Nemy, tibiyag ako nada, anyaman ti propasyon mo, anyaman ti trabaho mo. Agigam ka man ti paltog, kat matay kanto kanumat lang iti paltog. Kakunadan, Manong Nemy, no anya ti plano ni Apo Diyos, ti tungkal may sakara tayo. Mayat man mo no saan, isuti mapasama. Naragsak kami, Manong Nemy, kadawanin sa pulag pa sa anak tuplos ag babawi, nga nangilawan ti panagahit ko kini Rolly. Gabot isuti na ikari para kanya, kat siyak na tinekari para kentuak. Dahito'y, Manong Nemy, ti pagkabuklan, ti pagkasritak, ngayon akmat inburay, iti dahito nga programa, kadagyaman naklaunay, iti anus mo ng ornos, kan nang ibasa. More power to you, program, Manong, and God bless. Thank you, mat kadagiti viewers and commentators, nga nag-comment, saknan, iti pagkasritak. Tuwing nga dagyaman nga pagkaya mo, Menchie.